Sira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. We're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is SPG as in Super Backganer Secret File ng ating kabisyo na si Paulo. Si Paulo na mahilig dumukot ng kanyang yung niya na naninigas. Kulangot kasi yung pinag-uusapan natin ngayong gabing ito, kabisyo. Well, pakinggan na natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni JP Babasa. Akala ko naman kung anong matigas na kulangot. Ay, masarap talagang mangulangot lalo na yung hindi maabot-abot at medyo malapot. Sabay dikit sa ilalim ng mesa, pero dapat takpan din ng isang kamay pag nangungulangot para hindi masyadong halata. Happy Friday, ma'am. Ingat pa uwi from Tambay Love. Thank you so much, JP Babasa, aka Tambay Love. Parang pang tututpik lang yan diba? Pag nagtututpik ka, tinatakpan mo kunwari yung bibig mo, pero halatang halata naman nagtututpik ka. May kinukot-kot ka dun sa ngipin mo. Yung pangungulangot, ganun din yun na kahit takpan mo yung mukha mo o ilong mo, halata do pa din. Mabuti sana kung yung kamay mo, mas malaki pa sa pagmumukha mo. Hindi, diba? O depende na lang pala siguro. Anyway, eto naman ang sabi ng ating kabisyo na si Brian Mariano. Good evening. Para kay Paulo Kadiri ka naman, yun lang ang masasabi ko. Chos, kwentong sipon na lang. Kung ako nagkakasipon, pwedeng kalamansi juice at tubig ang inumin. Pero madalas, inhaler. Yan ang aking nagiging sandalan. Nakakatanggal ng bara sa ilong. O kaya, maggagamot ako. Para makapagpahinga ko. Yun lamang po ang masasabi ko para sa ating SPG Secret File sender natin. Diring-diri ako sa kwento pero addict na addict pa rin ako. Actually, bakit kinakikinig kung nandidiri kayo pero na-addict pa rin kayo? Eto naman ang sabi ng ating kabisya na si CS. Pag sosyaling palaka, booger. Pero pag laking Pinas, kulangot ang tawag. Paano naman kaming mga kumukonyo na akala mo lumaki sa USA? Bungot? Sender, nandiri talaga ako sa part na may time pala na kinakain yun. Kadiri, paano nyo kinaya yun? Siguro kung makakasaksi ako ng ganon, baka mag-freak out ako, kulang na lang magsuka pa ako. Minsan ako rin, may makati sa loob ng ilong ko. Kinukuha ko yung kulangot na nakabara sa ilong ko and what's worse, pinahid ko sa dingding. Ang kati kaya pag may kulangot sa ilong. I think ang lesson dito, mangulangot pero sa private place. Yun lang, hindi yung mangulangot tapos sa labas. That is so gross. Sure, ako hindi ko kinakaya talaga yung kinakain Sorry tsaka yung kapag pinapahid mo sa kung anumang bagay na nakapalibot sa iyo, ay utang na loob naman lalo na kung hindi mo na mapagmamay-ari yung mga bagay na nandyan. Tapos pahid ka lang ng pahid. Ano ba naman yung kumuha ka ng tissue tapos ilagay mo dun sa loob ng tissue yung kulangot mo? Lagyan mo man lang ng sapin, kumutan mo man lang, tsaka mo ilibing. Charot, no, darot. Anyway, eto pa sabi ni Igop Moto Vlog.
Good day, DJ Rocky. Hanip naman si Paolo. Akala ko naman talaga pangmael ang kanyang kwento. Hindi pala. Singahan ko siya Charot with harot. By the way, nagpapasalamat kaming mga TNVS sa ayuda. May fuel subsidy kaming natanggap. Salamat sa nagbigay. Shout out po kay Dudong at Coach Avatar at kay Jake na nakikinig ngayon. Maraming salamat, DJ Rocky. O diba? Alam mo, depende talaga yan sa mindset ng tao Kung gaano siya kaman, yak! Oo, kung gaano siya kaman, yak! Ganon! Dito napapatunayan na kapag iba yung naisip mo dun sa kinuwento ko nung una, ay, ganon ka kaman? Yak! Ganon. Di ba kapag nakakita ka ng something, di ba parang yak, gumaganon ka. Anyway, eto pa sabi ng ating kabisya na si Robert. Lahat naman tayo nagkakaroon yan dahil dumi yan sa ilong natin. Nagagawa ko rin yan pag mag-isa lang ako sa amin pero hindi ko nagagawa yan kapag may kausap ako. O kapag umaalis ako o kapag may lakad ako. Kaya no problem. Kung gusto lang naman natin malinis ang ilong natin at maayos ang pang-amoy natin basta wag lang magpapahalata. True! Eto pa sabi ni Gab. Ang maipapayo ko lang sa ating sender, kung mangungulangot ka, wag naman sa maraming tao. At dapat sa pribadong lugar mo siya gagawin. Sa personal time mo, doon mo siya gawin para hindi naman nakakawindang. Shout out po DJ Rocky from Gab. Hi din po kay Matt Steven Vito at kay Jello Alicabok. Sabi niya dito pwede namang kainin or isahog sa fried rice. Shout out kay Joshua Peñero, Ngangkan, Antur, tsaka kay Ate Linlin lalong yumayaman. Grabe yung isahog sa fried rice Hygiene na yung pinag-uusapan natin Safety, health na yung pinag-uusapan natin. Kalinisan na yung pinag-uusapan natin. Tapos gusto nyo pa yung kulangot i-fried rice. Ba't di nyo pa isama yung libag ninyo, diba? Charot with harot. Anyway, pasintabi po sa lahat ng mga late na naghahapunan. Pasintabi po sa lahat ng mga ngayon pa lang naghahapunan o mag-aagahan. Kumbaga, mid-shift ang kanilang trabaho o sabihin na natin midnight shifters sila. So, para sa ating kabisyo na si Paolo. Paolo, believe naman din ako sa'yo. Oo, kung gaano ka ka-keen at kasipag magdakot o dumukot ng kulangot. At grabe din yung description mo sa pangungulangot mo. Parang adik na adik ka. Parang kulang na lang talaga masabihan ka na uy, adik mo sa pangungulangot. Hindi ko sure kung merong condition na gano'n. Yung na-addict ka sa pagdukot ng kulangot sa ilong mo, yung tipong dudugo na yung ilong mo sa sobrang addict mo. Kasi meron akong mga napapanood, actually sa national television, na condition siya na kinakain niya yung sarili niyang buhok. Oh, diba? Kung yung buhok nga kinakain, kulangot pa kaya, diba? Baka may mga ganun talagang kondisyon na hindi lang tayo masyadong aware of. So kapag masyado ng matindi yung paggawa mo ng ganung klaseng bagay na parang mayat-maya na lang ginagawa mo, wala pang 5 minutes, feeling ko kailangan mo na magpa-check up ka, bisyo. Oo. Eto sabi nila may iba't ibang klase ng kulangot. Merong tinatawag na kulangot na hard to get. Mahirap kunin, magdudugo na lang yung ilong mo, ayaw pa rin matanggal. Meron din namang klase ng kulangot na easy to get. Isang sundot lang, kuha na agad. Meron din kulangot na cannot be reached. Sobrang layo, hindi mo maabot. Parang kailangan mong umabot ng cerebrum mo. Parang kulang umabot ka ng mata mo, diba? Para ma-reach mo siya, kailangan mo pang gamitan ng cotton buds. Yan. Tapos meron ding type ng kulangot na hide and seek. Oh, alam mo yung hide and seek?
Ito yung padungaw-dungaw, gustong magpa-discover sa iba. Alam mo yung mga ganong moment, yung nag-hide and seek, delikado yun lalo na kapag nakikipag-date ka. Yung tipong yung kaharap mo, dinidate mo, tapos makita may nakasabit, diba, sa ilong mo na hindi mo masyadong napansin. Anyway, meron din tayong tinatawag na kulang sa pansin. Ay, wait lang, mali pala ako ng sinabi na duling ako. Hide and seek, kuha na, tatakas pa, ayaw makisama. Ito yung kulang sa pansin, padungaw-dungaw, gusto magpa-discover sa iba. Tapos meron yung isa pang type ng kulangot, papampam. Singa ka ng singa, akala mo nasa loob pa, pero nasa mukha mo na pala. Grabe yung papampam. Singa ka ng singa, tapos akala mo nandun pa sa loob, pero yung pala nasa mukha mo na. Sino na dito yung diring-diri sa sarili niyang booger pero biglang boom. Hindi lang dumapo sa pisngi, hindi lang dumapo sa noo, dumapo talaga sa lips. Alam mo yung kabisyo kapag umiiyak ka ng matindi, 'di ba yung uhog mo hindi naman siya napupunta dun sa gilid ng pisngi mo, 'di ba? Kumbaga, ang sahod talaga kung saan sumasahod yung mismong sipon mo, di ba sa bibig? Kaya kapag iiyak ka kabisyo, kung pupwede lang, sahod mo agad yung tissue sa ilong mo. Pero kapag wala ka talagang tissue, di ba, bibig yung unang sasahod dun eh. Tapos maganda kapag nakatikom lang yung bibig mo habang tumutulo yung sipon mo na may kasamang matigas na kulangot. Kasi parang nakain mo na rin, gano'n. Yaks! Okay, so bago pa tayo maging sobrang baboy ngayong gabing ito, background check muna tayo tungkol sa kulangot. Ang kulangot daw, o mucus, na matatagpuan sa ilong ay isang likido na natural na nililikha ng ating katawan bilang bahagi ng sistema, nagdepensa laban sa mga mikrobyo at iba pang irritants. May ilang dahilan kung bakit tayo nagkakaroon ng kulangot. Number 1, pagprotekta sa katawan. Ito po ay tumutulong sa pagsasala at pag-alis ng alikabok, dumi at mga mikrobyo tulad na lang ng virus at bacteria. Pinipigilan nito ang mga harmful substances na makapasok sa ating respiratory system. Pangalawa, pagkontrol sa moisture. Ang ilong ay may mga glands na naglalabas ng mucus para mapanatili ang tamang level ng ating temperatura at humidity sa mga dadaanan natin. Ay, masyado nang malalim yun. Hindi ko na masyado nagigets. Tinutulungan nito ang ating katawan na huminga ng maayos sa pamamagitan ng pagpapadulas sa hangin na pumapasok sa ating mga baga. Ito pangatlo, pagtugon sa impeksyon. Kapag may impeksyon tulad ng sipon o trangkaso, dumadami ang produksyon ng kulangot bilang bahagi ng immune response. Kapag kinukulangot ka pala, yung pala yun. Kapag sinisipon ka tapos nagkakaroon ka ng kulangot, yung pala ay immune response natin. Naglalabas ang katawan natin ng maraming mucus para mailabas ang mga mikrobyo at maprotektahan ang ating katawan mula sa mas malalalang sakit. Ayan, alam nyo na. Eto pa. Allergies. Ang mga allergens tulad ng pollen, alikabok o usok ay maaaring magdulot ng allergic reactions na nagpapataas ng produksyon ng kulangot. Ito ay isang paraan ng katawan na nagtatakdang basta yun na yun, oo. Nakaatas na maprotektahan ang ating respiratory system mula sa irritants. Panglima, pagbabago ng panahon. Minsan ang malamig na hangin o pagbabago ng panahon ay maaaring magdulot ng pagtaas ng mucus production sa ating katawan bilang isang proteksyon laban sa lamig o sa hangin. Ang pagkakaroon ng kulangot ay isang normal na bahagi ng ating katawan para mapanatili ang kalusugan ng ating respiratory system at kadalasan hindi ito isang dahilan para mag-alala. Maliban na lang kung may kasamang malalang sintomas tulad ng lagnat o matinding pananakit o kapag minuminuto ginagawa mo ang pangungulangot at kinakain mo ang iyong kulangot. Kailangan mo nang magpa-check up.
Kaya naman, Paolo, maraming salamat sa iyong pagbabahagi ng iyong secret file. In fairness naman sa iyo, napatawa mo kaming lahat at naalala ko tuloy ang mga ginagawa ng mga kaklase ko nung ako ay high school. Alam mo kung anong ginagawa nila? Dinidikit nila ang kanilang kulangot sa ilalim ng kanilang armchair. Yung armchair pa ng mga panahon namin ay gawa sa kahoy. Oo. Minsan nga yung mga kaklase ko doon na nagpa-flames sa mismong armchair nila. Tapos nilalagay nila doon yung pangalan ng kanilang mga crushes. Tapos sa ilalim ng armchair na yon may nakadikit na bubble gum. Tapos kung hindi bubble gum yung masasalat mo doon, kulangot. At meron pa akong matinding napansin dati sa banyo ng high school department. Alam niyo kung ano yon? Kapag ikaw ay nagbabanyo sa isang cubicle tapos may nakaharang na pinto sa iyong harapan, kumbaga ang bowl ay meron pong nakaharap na pinto, syempre doon naman talaga yon, nakapwesto. Merong mga nakadikit na kung ano-ano doon. Meron din namang nakasulat. Iba't ibang mga pangalan nakasulat sa pinto ng banyo. Pero bukod doon, hindi ko maintindihan. Bago pa mauso yata yung Hall of Fame, meron na tayo sa likod ng pinto ng banyo na Hall of Kulangot. Charot, may tarot. Ang weird, diba? Bakit ang dami nagpupunas ng kulangot doon? Bakit hindi ba uso tissue? Nakakaloka. Tsaka, alam nyo po, yung paglilinis ng katawan, ginagawa yan kapag kayo po ay naliligo. So you make sure na lahat ng parte ng katawan ninyo, nililinis ninyo. Kino-cotton buds yung tenga, o sinasandok ninyo, tinatanggal nyo yung muta ninyo, tinatanggal ninyo yung booger ninyo. Yan, lahat na ng pwede nyong linisin sa katawan ninyo kapag kayo ay naligo, gawin nyo na. Hindi yung kapag lumabas pa kayo ng banyo, nakalabas pa kayo ng bahay ninyo, tsaka nyo gagawin yung mga bagay na yun. At kung sakaling di talaga maiwasan, sa pribadong lugar nyo po gawin yung mga bagay na yan because that is part of your personal hygiene, kabisyo. Sige ka, nakaka-turn off yun. Unang date pa lang, uhugin ka na, diba? Hindi mo nga maalagaan yung sarili mo, mag-aalaga ka pa ng iba. Charot! With harot. So anyway, kabisyo, happy dinner sa'yo or happy midnight snack. Sana hindi ka nababuyan masyado sa ating SPG Secret File. Sana next time ay mag-send naman sa atin ng tungkol sa tutuli. Oo. Yung mga napapanood natin sa TikTok, yung parang ang sarap-sarap tingnan, na kapag natatanggal tapos ang laki-laki, hindi lang basta siya tutuli, kundi luga. Oo, ganun yung feeling. Pag natanggal, parang, wow, it is so satisfying. Ultimo nga yung mga blackheads tsaka whiteheads, di ba kapag meron ka nakitang video, kahit diring-diri ka, papanoorin mo pa rin. Parang katulad ngayon, kahit diring-diri ka, dito sa topic natin, pinakikinggan mo pa rin ako. Kaya thank you so much, kabisyo. If you want to share your secrets, share it to me, rakatera@gmail.com. I gotta say, BRB as in Bathroom Breaker, still with me, DJ Rocky, and you are listening here sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is SPG, as in super. Back in our secret. Wow. Metro's #1